City, Cebu. Meron kami pipick up din doon sa lower ground floor sa Chico Donuts. Papunta kaming dalawa ng misis ko para kunin yung donuts pa-deliver doon sa customer. Punta na kami. Pagkalaw dito. Okay, nandito na ako sa loob. Diyan, nandito. Okay guys, dito na kami sa lower ground floor. Yan. Okay. Andyan sa taas, yun ang upper ground floor. Dito sa ubos ay lower ground floor. Yan. Ito ang Mitsubishi Motors Ride Lab. Yan. At dito naman ang Bunson Chicken. Paglaom. Yung banda doon ay Chowking. Dito ay Hyundai. Sa lower ground floor to guys. At ito naman ang Salonga Music Center na School Gomi. Ayan. Dito ang Guiltless Goodness. Ayan. At dito naman ang Pampanga Lantern. Ayan. Ang katabi nito ay Mang Inasal. Okay. Pili-pili ko dito. Kano yan? Okay. Kettle corn. Dito tayo. Dito tayo. Naglalakad na kami sa lower ground floor. Yan. Hanap kami ng hindi hinahanap. Ayan, dito ang meron mga Manila dito. Ayan. Sorry sa amin guys. Okay. Ito ang pangalan dito ay Cape Fresh Juice. Tinda pasalubong. Joe Provision Native Kakanin. At Momilo Miu. Sorry. Yeah. Andun sa taas ay French Speaker sa upper ground floor, Dunkin Donuts. At meron ditong Watsons. Okay. Mag-pick up na ni guys. Nagumana ni Soroy.
maganda ang lantern. Pampanga lantern dito guys. Pangalan ito ay Pampanga lantern. Yan. Okay. Maganda ang lantern dito. Malapit na kasing Pasko eh. Yan. Na. Say hi, Jin. Okay, nandito na ako sa loob. Sa Jiko Donuts. Sino ba yun, sir? 9174. Maraming tao dito sa loob ng Jiko Donuts. Yan. Jan, anong drink dyan? Jan, anong drink sa Panda? Ice Senat chocolate. Ono, o ice cream tea lemonade, ono. Ano pangalan mo, sir? Spencer. Pili daw, sir. Out. Prince Out. Yung pangalan mo, sir. Ano pangalan mo? Friends. Romel. Romel. Pugoy. Si Romel Pugoy, guys. Atong kitchen staff. Ma'am, ano pangalan mo, ma'am? Sir, ang pangalan mo? John. John Ray. Okay. This is Andrea. Andrea. Brilliant. Mayain siya. Ayan ang sa loob ng Jiko Coffee Lab. Happiness cup of coffee. We go together like donuts and coffee. Yan. Maraming tao bumibili dito sa Jiko. Tara guys. Nandito na yung pick up namin yung pagkain, yung mga donuts at saka yung drinks. Nalabas na kami guys sa SM Cebu sa lower ground floor. Yan. Tapos na kami Okay, nasa labas na kami at i-deliver na namin itong pagkain. Okay. Dire na ta. Okay, guys. Nandito na kami sa labas sa SM Cebu. Meron ng pagkain para i-deliver namin sa customer. At dito na lang kami magtatapos, guys, sir, ma'am. At sana wag kayo magsawang muli manood sa channel ko, Cebuano Rider. And please don't forget, like, subscribe, Cebuano Rider, my YouTube channel. Bye-bye.